Guys, good morning. So today pupunta tayong technician na mag-i-install ng outboard. So gagawin natin ngayon is panonoorin natin kung paano nila i-install yung outboard. So ito yung outboard na i-install nila. Yan. This one. So lahat i-install nila yung outboard, i-install nila yung steering, i-install nila yung controls. Para after nun, so konti na lang, dadalhin na natin tong boat sa dagat. So this is new for me. So bago lang din ako sa boating industry. So samahan niyo ako, tignan natin kung saan makakarating. And sumama kayo. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na para makasama kayo sa akin. Okay, tara. So today, ang dumating na technician natin ay si Sir Jason and si Sir Noni. First na gagawin nila is magsusukat sila sa transom ng boat para sa pagkabit ng ating outboard motor. Using a transom guide, mas madali nilang nasukat yung gitna ng boat. Ngayon, alam na nila saan exact magdidrill ng holes para sa transom bolts ng ating outboard motor. Now, ready na yung mga holes ng transom. It's time to put on the outboard motor. The weight of this motor is a no joke for 2 persons. It weighs about 90 kilograms. Parang halos kasing bigat na siya ng 2 sako ng 50 kilo ng bigas. Next is to secure the outboard on the transom using the big bolts. Of course, a lot of water sealant para hindi mag-leak ng water sa mga holes. And it's done. The outboard is attached to our boat. On the other hand, nagsusukot na din si Sir Noni sa console para magkabit ng steering system natin. Gagamit si Sir Noni ng isang malaking hole saw para bumuta sa ating console. Next is preparation ng steering cable from the stern going to our console. So before that, ginawa ni Sir Noni is nag-install muna siya
ng remote control ng outboard natin. Using some bolts and nuts, nag-drill ng holes tapos nag-mount na siya sa side ng boat natin. At the same time, ikinabit na din ni Sir Noni yung control cables natin. The two cables, which is the forward and reverse, will be attached sa remote control going sa outboard natin. These cables would indicate kung gaano kabilis natin gusto patakbuhin yung boat. Si Sir Jason naman ang nag-organize ng mga cables natin sa likod. Now we are back to the steering wheel installation using that big hole saw. Next is mag-a-attach ng bracket kung saan ikakabit yung helm natin. At the same time, si Sir Jason naman is attaching all the lines natin like steering, controls, fuel line, and battery wiring sa ating outboard. Back to Sir Noni, he is now screwing the helm to the bracket. Next is the cover. Another thing na isasabay natin sa installation is the gauge. Using a smaller hole saw, nagbutas na ulit si Sir Noni para sa ating gauge. Now, the gauge and helm is installed. Ang next na install ni Sir Noni is the steering wheel. We are getting ready for the testing of our outboard motor. First thing that you should know na ina-explain sa amin ni Sir Jason is the warning sound sa gauge. This means that merong problema sa outboard natin. It's either the motor oil level is low or it is overheating. Ayan sir. Yan. Ibig sabihin, indicator niya. Ibig sabihin sir, wala nang langis kasi halimbawa patayin natin. Ito, full ng langis. Ito, kalahati. Ito naman po, pa-empty na siya. Okay, kaya engage niya. Opo, nag-indicate siya yung warning niya andyan sa empty. Okay. Kaya nag-warning na siya. Okay.
Now, lalagyan na natin yung outboard natin ng Yamaha 2-stroke motor oil. Sensor ng oil. Kaya pag na-sensor na sa level na, Ito, nakaganyan yun dyan. meron siyang floater dyan. Pag na-sensor na kulang ng langis, magwa-warning na siya na, kulang ng langis. Wala So na. kahit habang tumatakbo, biglang tutunog yun. Opo sir, once sa tumunog yan sir, yung takbo nyo is mabagal na lang. Ano lang yun ang makina na katabi lang kayo makauwi. Okay. O kahit anong nyo doon sa accelerator, Hindi, na yan hindi siya tatakbo na mabilis. hanggang 20 lang kayo yung takbo nyo. Lagi yung level niya. Bago kayo alis. Tapos mas maganda talaga may baon lang yung langis. Oo. Bago mo takbo, lagay. Hindi mo makakalimutan. 10 hours. 10 hours is break-in period natin. 10,000 hour. 10 10 hours. 10 hours. 10 hour. Opo. Break-in period po yun. Tapos yun, Every 100 hours na. every 100 hours. Opo. Yung maintenance natin, ito yung spark plug, din sa ito sir yung filter. Yung element niyan sir pinapalitan din lang kanyan. Okay. Pero yan sir sa 100 hours na yan. So 10 Sa hours. 10 hours yung spark plug lang. Spark plug lang din gear oil. Paano yung sa gear Yung gear oil? oil sir, yung drain natin yan sa kabila sir. Sa kabila. Yung sa spark plug sir yung drain niya. Okay. Kaya bubuksan nyo lang to, tsaka to. Then ganyan, iangat nyo lang siyang para tumulo yung gear oil. Tulong siya. Then yung pagsalin dito rin sa ilalim. Oh, ipapampataas yun, di ba? Apo, may ano yan, naka-tube. Oo. Yun yung ano. Ay, pinapump yan. Para siyang toothpaste na ginaganon lang. Oo nga, yun. Ayan. Sa 10 10 hours sir, papalitan natin yan. Okay po. Pagka nagkuha, Mag-refill na po. So refill natin, pasok natin yung nozzle po, pasok. Parang toothpaste. pagka-refill, pull it down. Opo. Pagka mag-de-drain, nakaganon. Medyo naka-slide po tayo ng konti para yung mga langis niya po. Mabuhos Tumulo doon. lang. So, pag refill natin, ganyan lang po. Tapos hanggang sa Hanggang sa umapaw. umapaw po. Pag umapaw doon, tatakpin na yan. Pagkatakip mo nun, ito naman, tatakpan mo din. Isa pa sir, pag mag-gawin ko tayo rito, magpapalit din po tayo ng washer. Yung washer. Oh, yun. Meron na rin ako nun. Para So yung dalawa yung nakuha kong O-ring. So yan, saka yung sa ilalim. Kasi sir, pag hindi tayo nagpalit ito, at binalik natin, may tendency po na mabasag. Okay. Oh. Mabasag yung o-ring. So, So, isang tubig yan. na papasok yung tubig. Lilik, ano. Okay. 10 liters lang sir. O kahit konti lang. Kahit mga 10 litro lang. Oo, 10 litro. Hindi naman ba, hindi pa naman tayo magawa. Magpapaandar lang naman. Oo. For 2-stroke motor, we need to mix gas with oil. The measurement is 20 liters of gas to 500 ml of motor oil. It is better to know first how much gas are we filling to know how much oil do we need. Oil first para mag-mix na kagad while filling gasoline. So I went to the gasoline station to buy gas para matest na natin yung outboard motor. Baba ko na lang po sir. Oo, sige lang. Pang 2-stroke yan. You must remember, after filling gas and attaching it to the line, you must need to prime the gas going to the outboard using this pump. When starting the motor out of the water, there is two things you can do to avoid overheating because outboard motor needs to pump water for cooling. One
is using a motor flusher mops. 2 is a big pail of water to submerge the lower unit of the outboard. Now let's start the motor. Yan na. Kaya mahawak mo. Hawakan ko. Second method we did is with a pail of water. You will know that your motor is pumping water when water is flushing at the rear end of the outboard motor. That's a good sign that your outboard cooling system is running good. Pag nakatanggal, patay din. Yan yung kill switch niya, di ba? Sige nga, hugutin mo. Ayan. Just in case nahulog, Oo. kailangan nakatali ito sa katawan mo, naka-ipapit. Ito pero, sama mo to sa ano mo. Oh, ito ikakabit dito. Ito. Kabila sir, yan. Ayos. Ito lang ang lock na. Makamal. Pag dito sa harap, nakahok lang. Yan, iuhok lang to. Nakahok lang. Okay guys, so yun. So na-install na natin yung outboard natin. Tinulungan tayo ng mga technician ni ALS Marine. So thank you kila Kuya and everything. Tapos ngayon, syempre, ang next na magiging video pala natin is i-upload ko yung tungkol sa mga electricals natin tsaka sa mga hardwares natin kung paano ko na-install yung mga ilaw, yung mga switches, lahat yon. So i-include ko yun sa magiging next natin na video. At the same time, another video ko din i-upload yung mga hardwares, kung paano natin i-install yung mga biminis natin, kung paano natin nilagay yung mga cleats natin. So everything tuturo at ipapakita ko doon kung paano natin nabuo yung boat na yan. Okay? So kung hindi pa kayo nagsasubscribe, subscribe na para masuportahan nyo yung channel namin. Okay? So anyway, see you again on the next video. Thank you for watching.